Mukhang masungit pero cutie. Bossy pero deep inside cuddly. Kapag may alaga kang pusa, alam mo na raw dapat kung sino ang totoong boss. Pero alam niyo ba na kung gaano natin sila inaaruga at inaalagaan, may katumbas palang benepisyo sa ating kalusugan? Haven para sa cat lovers ang cafe and resto bar na ito sa Angeles City, Pampanga. Mula kasi sa design ng cafe hanggang sa mga pagkain, ang bida ang mga cute na pusa. Mapapa-meow ka rin sa mga pagkain pwedeng orderin. Tulad ng meow banana crepe, pesto chicken, mwauzilla clubhouse sandwich at chicken wrap. Maging ang classic bento box, fruit smoothies, lemonade and coffee, lahat cat-inspired. Nag-start po kami is May 18, 2021. Nag-start po kami sa mga cat care products po muna namin. Then, ito po, yung shop po namin. Pero bukod sa cat vibes, ang talagang pinupuntahan ng mga customer dito, ang mga pusa sa mismong resto. Saan nangyayari po sa atin ngayon? Sobrang stress po. Isa po kasi yung mga cats na stress reliever po natin. So naisip po namin, why not cat cafe po? Na hindi lang tayo nakakapag-enjoy na kumain at mag-dine-in or mag-coffee, makakapag-enjoy din tayo with cats. Mayroon silang 11 resident cats na may iba't ibang lahi na pwedeng makisalimuha sa mga customer. Full vaccinated naman po sila. At saka po, ginaguide naman po kasi namin yung mga customers po natin na pumapasok po sa play area. Hindi naman po natin may iwasan yung ganun. Meron po mahalmot or meron po silang mawala po sila sa wood, ganyan po. Pero nami-make sure naman po namin since kinakat po kasi namin yung nails nila. Ginugroom po namin sila para maiwasan po yung ganung incident. May iba-iba po kaming lahi which is Persians, meron din pong mixed breed, meron din pong Scottish. Naging posture na nila talaga ang pagkupkup ng mga pusa. Kaya naman, maging ang mga stray puspins o pusang Pinoy, nire-rescue rin nila. Para naman hindi ma-stress ang kanilang mga pets, tulad ng mga staff sa cafe, mayroon ding 1-hour break silang muning. Doon po sa 1-hour break na po na yun, hindi po talaga sila pwede makipag-interact as in kain po at saka po sleep po at rest po nila yun. Ang mga staff nga sa cafe, hindi raw ramdam na nagtatrabaho kasama ang mga alagang pusa. Kapag naglalaro po kami, nawawala po kasi yung pagod niyo. Like hindi niyo po siya like alaga lang. It's a friend din po, ganyan po. Feel mo po, family mo din siya. Nakakatanggal po siya ng stress which is parang wala ka po sa work eh. Like, kasama niyo po siya, kasama niyo po yung mga cats. Sobrang relief po na parang wala ako sa work. Tapos kapag lalabas ka po, ay parang kulang pa yung trabaho ko, ganyan po. Ayon po sa pag-aaral, malaki talaga ang naitutulong sa mental health na isang tao ang pag-aalaga ng pusa. Sabi nga nakakatulong daw ito no, para magkaroon tayo ng less worries, di ba? At syempre magkaroon tayo ng stability sa atin po ng mga hinaharap sa buhay ng mga problema. Yan ang sinasabi ng mga eksperto. Kaya naman mga fur daddies and fur mommies out there, make sure to have quality time with your fur babies. Ayon kay Dr. Joanne Refarial, malaki ang naitutulong ng mga pusa o anumang alagang hayop pagdating sa pagpapataas ng ating happy hormones. Pag tayo ay may alagang pet, socially, it gives us that feeling of companionship. So, nagbo-boost siya nung feeling natin na hindi tayo nag-iisa, na hindi tayo alone. Meron tayong kasama lagi. Ang pet therapy po is ito yung nakukuha nila, no? Yung kanilang emotional support at nagbo-boost ng kanilang mood, bumabagsak ang kanilang anxiety pag sila ay nag-aalaga ng pets nila, be it their own pets or pets ng kanilang family. Isa sa mga natulungan ni Namuning ay ang fur mom na si Jen, ang kanya kasing mga fur babies na sina Musu at Murphy. Karamay daw niya tuwing may tampuhan sa kanilang pamilya. Yung pressure po, tapos yung parang nadadown ka po kasi syempre kung sa family po dapat sila po yung una na magli-lift sa'yo, parang sa kanila ko po natatanggap yung, alam mo yung judgment. Pag may problema po ko, ay pray lang ng pray, ganyan po.
Tapos parang hiniling po na sana kahit yung makinig. Tapos hindi ko naman in-expect na ang ibibigay po, pusa. Kaya parang yung expectation ko po talagang mas nag-ano, parang tumaas po. Kasi nga, sila talagang literal na nakikinig. Hindi sila parang, kumbaga, pag kinukwento mo, wala pong judgment. Sa tuwing pakiramdam niya ay walang nakikinig sa kanya, to the rescue raw ang kanyang mga pusa. Alam nila kung kailan mo sila kailangan. Kapag alam nila na mga nasa deepest ka talaga po. Alam nila kung kailan sila papasok. Tapos alam nila kung paano kanila dadamayan. Minsan po kasi talaga sa atin, yung kumbaga hindi natin talaga kailangan nung magbibigay sa atin ng advice. Yung ganun po. Ang kailangan lang po talaga natin is nakikinig. Nakakawala rin daw ng pagod ang pakikipaglaro sa kanyang mga babies. Pag galing ka po ng work ka, tapos yung ultimo papasok ka lang sa bahay, nandiyan na sila, lalapit na sila sa'yo. Siyempre kahit papano po, tapos gaganyan-ganyan nila yung ulo nila, yun po yun yung feeling na sinasabi nila na mawawala po yung pagod mo. Kasi mararamdaman mo din kasi yun. Pero eto pa, ang kanyang mga pusa, supportive din daw sa kanyang pagbabawas ng timbang. Perfect! Ito yung weight mo, kailangan in a month, kailangan kasi may target ka na, ano, na kailangan nung ma-reach, kailangan ma-target mo sa isang month na mabawasan ka ng ganitong timbang. Tapos si Muso po, may video po ako na pumapatong siya sa likod ko pag nagpa-plank ako, tapos more weight po yung ginagawa po niya. Tapos minsan naman po, may time din po na ginagawa siya na pumapailalim po siya sa may ano, para hindi ko po, para di po ako basta bumagsak. Sobrang small things lang po siya, pero na-appreciate mo po kasi na alam mo na tinutulungan ka din po nila. Kung todo support ang kanyang mga pusa, todo alaga naman si Jen para sa kanyang mga alaga. Bumabawi na lang din po ako sa kanila na pag sahod po, binibilan po sila ng ano nila, yung mga treats po, yung ganun. Ang pagiging fair parent, may kaakibat ding responsibility. Hindi po kasi ako yung tipo po na add ka lang ng add ng cut. Kasi feeling ko kasi na parang mami talaga ako ng pusa. Na parang iniisip ko na kapag nagdagdag ba ako, mapoprovidean ko ba yung mga kailangan nila. More on naging specific yung ano ko na kahit konti, at least mabibigay ko yung kailangan nila. Kaya pangako naman ni Jen sa mga alagang sina Musu at Murphy. Pag hindi ko naman sila na parang napapabayaan naman po yung dalawa. Sabi nila, siyam daw ang buhay ng pusa. Pero para sa mga cat lovers, silang masusungit pero cutie, mga bossy pero cuddly. Talaga namang sa cloud 9 kadadalhin.